Shout out sa lahat. Ayan. Nandito po. Alam mo, bilib na bilib talaga ako kay Bicolanong Elvin talaga. Matagal na po siya talagang tumutulong po. Ayan, oy. Na-share mo na? Nagpunta ka sa video niya? Ayan, paki-share naman po, paki-share. Ayan. Yan, paki-share po. Ayan. Ayan, paki-share. Yan. Shout out kay John. Live na po to. Live na. Live na. Ayan. Bicolanong Elvin po. Ayan. Ayan. Ayan po, Bicolanong Elvin. Paki-share po yung video para maabot po sa dapat po natin. Live po, ayan. Shout out nga pala sa Nutrition Council na pinamumunuan ni Ma'am. Pakilala. Judita Falcon po, Benes ng Barangay Francia. Ito po ang aming stakeholder, si Mr. Elvin Buban, na palagi po sumusuporta sa aming good nutrition dito po sa Barangay Francia. Maraming salamat po. Maraming salamat. Ayan. Ikaw, anong masasabi po nyo ngayon? Ang masasabi ko po kay Bicolanong Elvin, siya po ay napakabuting tao at marami po siyang natutulungan. Kahit kung hindi pa po siya nagbablog dito sa aming barangay, marami na po siyang nagawa. Salamat, Bicolanong Elvin. Maraming salamat. Ayan, Siyempre. ito po yung mga sekretary natin dyan. Good morning sa lahat. Kumbaga, thank you Kuya Elvin sa support. Siyempre, lalo nung pandemic, nagkaroon ng bagyo. Nandyan ka para sa amin, para sumuporta. Sana marami pang blessing na dumating at marami ka pang matulong. Thank you. Salamat po. And then, dito tayo sa Kagawad. Ayan. Sige po. Good morning po sa ating amin. Maraming salamat sa Bicolano Elvin Vlog sa palaging nakasuporta sa barangay namin at sa iba pa. Salamat po. Ayan. Ayan. Oh. Uy. Good morning po sa inyo. And welcome po kami sa Barangay Francia. Ako po kan daycare worker ng Francia. Salamat po sa vlog ni Bicolanong Elvin sa support na para sa mga akos. Malaking tulong po ito sa aming barangay para masuportahan ang ibang pangangailangan ng mga bata dahil sa ngayong pandemic. Napakahalagang bagay po ito sa amin. Salamat po and welcome kayo ulit dito sa Barangay Francia. Ayan. Thank you po. Thank you. Ayan. Thank you. Ayan, nagpapasalamat po ako sa Barangay Francia dahil sa kanyang mga kabutihan na binibigay din nila sa akin. Ngayon, handa akong tumulong sa kanila. Anytime po, kahit anong oras, pwede po. Ayan, gusto ko lang po na mapasaya sila mga bata. Kahit matanda po, kailangan mapasaya natin. Bata, matanda po, available po ang lahat. Ayan. Meron tayo. Meron ba tayo? Mamaya-maya. Nakakin yung cellphone ko. Jobert, shout out ka dito. Shoutout po sa aming lahat. Ayan, si Bicolanong Elvin. Live to ay. Ang aming mga support ka naman sa Bicolanong Elvin. Nandito ka boss. Nandito ang aming daycare worker si Ma'am Kiling. Aming barangay gawat na duty si Sir Vic Bino and an aming secretary, Ma'am Rose.
partner na Po, ayan, mga Kabicolano. Barangay Tamatan, si Ma'am DSW, Ma'am Sari, and the FS namin na nandyan. Kay Judith. And sa lahat ng katawag na hindi ko pa nakikita dyan, pwedeng pumasok Mga yan. Kabicolano Elvin. Especially kay Cap, ano daw, hindi daw siya pupunta kasi may lyrics yung ano. Okay lang, at least na accommodate ang aming barangay governor. Ang ating mga bisita na mga taga-barangay Francia, especially feeding program ito ng Bicolano LB. Kaya, nakikita natin yung kanyang unang kakayahan para mapaligaya kayo niya. Kaya suportahan natin ang kanyang vlog, Bicolano LB. Sa mga parents mo tapos yung mga kumalit dyan, yung kumpara, yung mga inaanak na lahat na mga dito. And tulungan tayo para matulong tayo kay Bicolano LB. Ay, Bicolano. Bicolano para tayo masusupport sa mga. If na tayo palagi masusupport. Ngayon, ibibigay ko ang aming unang magsasalita kay muna. Kay Bicolano siguro, kilala nyo na siya kasi may pandemic. Nandito, pinadala sa atin para matulungan tayo na. Pangalawa, ayun na pala yung bagyo. Nalaman ko ninyo yung nakaraang bagyo. Tulungan nyo sila. At saka, pandemic. Magandang umaga sa mga lahat, mga bata, mga kabayan mo, mga taga-barangay Francia, especially sa barangay captain, sa mga natin dito, mga officials, managdiling, Beger Warrior, barangay Gagawad, sekretary, barangay Gagawad, at saka barangay Tanag, sa mga bata, especially sa mga nandirito lahat, sa mga ari ko, mga tutulong ng gulong ng organisasyon na tulong dito. Maraming salamat. Nandito ako para magbigay ng saya sa mga bata. Pwede natin magpakain kahit konti lang. Ang angat ko lang Oliver Binyan, para good job. Pagpalaing ka ng may kapal. Salamat po. Shout out po sa Oliver Binyan. Patay na tayo, wala na tayo makakatulong. Kasi siyempre, ano na tayo, wala na ang mundo. Ngayon, nandito ako para mapasaya na mga pagbigay ng saya sa inyo, sa mga bata, mabigyan natin ng konting tulong. Ayan, nagpapasalamat lang po ako sa inyo namin, ibig na nagpahidong ko mamusama. Maraming salamat sa inyo. Lalo-lalo sa nanay ko, Norma Guban, may gagawa dito. Sa aking asawa, Marlene Guban. Sa aking asamahan ko, Arthur Saya. Suportahan mo siya sa isang vlogger. Arthur Saya. Yan po ito Oliveros, Kuya, Quezon City. Gusto rin niyo po na tumulong. Ayan na po, hindi po kami magsasalita ng tapos. Gagawin mo lang po namin Owen Ali, new subscriber po from Red Sing. Salamat sa feeding dyan sa Luzon, Agalagaspi ako, but watching in Taiwan. Maraming salamat po, Miss Rowena Lee. Salamat po sa pagdalaw sa aming channel. And sana po, yun lang naman. ingat po rin po kayo dyan lagi kung nasan po kayo. Maraming salamat po. Mga 200 plus yun. 220 daw to. 220. Ayan, sumunod natin si Arthur Soya.
Tapos pakita natin yung message ni Ate Suya galing Maynila, Balintawak, Malaberos. Pa-share po ng live. Ayan po, pa-share po sana. Yan. Maganda po sa umaga sa ating lahat. Good morning and good afternoon kung saan kayo naroon. Ayan. Maganda po dito sa Barangay Pransya po. Albay, Bicol. Ayan. Maraming salamat po sa lahat na nandito. Siyempre, lahat po nandito, maraming salamat dahil welcome po kami sa aming pagpunta po dito. Siyempre, pasalamatan ko po yung mga tao po lahat ng tumulong sa amin. Siyempre, mga kapit ko po, siyempre, babatuin po natin lahat. Team Bubuli, siyempre, maraming salamat sa mga kapit ko. Team Kalinga, lalo-lalo na kay Kuya Bal Santos Matubang. Siyempre, hindi din po kami nakakarating dito kung hindi din doon sa puno po namin. Maraming salamat, siyempre, Team Housemates. Maraming salamat din, lalo na kay Kuya Nen. Yan, kay Kusukan. Siyempre, lalo-lalo na sa kaibigan ko, Bicolano, Elvin po. Maraming salamat din sa iyo. Bakit nakakarating po ako dito sa lugar na dahil po sa inyo. Nagtitiwala po sila sa akin, lalo na sa kanya kay Elvin. Maraming salamat, lalo na sa nanay ko niya talagang welcome po kami. Nakakarating po dito sa lugar na to. Magandang umaga po sa ating lahat. Sa lahat po nandito, mga member po, kapitan po. Share mo ng live po, share. Magandang umaga po sa inyo lahat. Okay na ha. Siguro mamimigay na tayo para mabigyan ng feeding yung mga bata. Pero hindi lang mga bata kasi marami naman to. Lahat tayo nabibigyan. If nagkulang, meron pa doon sa bahay. No problem at all. Basta maraming salamat sa mga nandito, sa mga ating mga barangay officials na nandito, at saka yung mga workers namin. At especially ang aming visitors na nandito na sumama kayo Bicolano din para makatulong. Okay, thank you very much. Okay. Bicolano Eating Program. Mamimigay na po ang Bicolano LB. Hello po. Linya na po sa ating linya lang po, linya. Feeding program. Hello po, Ate Jing Leyte. Salamat sa pagdalaw po, Ate Jing. Maraming salamat po sa pagsuporta. Regular shout out po sa Team Bubuli. Ang mahal na mahal naming team. Yan nga po. Lagi nga po sinasabi ni Arthur Saya, kundi dahil sa inyo, mga sumusuporta, lalo sa Team Bubuli, la Kuya Bal, wala po kami rito. Maraming salamat po sa inyo. Pila. Shout out na. Word. Dito sana magsiksikan. Nagsasalita kasi social distancing. May disla po doon. Walang palaro. Pila lang po. Huwag magsiksikan. Shout out po sa mga nandyan. Maraming salamat po. Hello po, Ate Jing. Salamat sa pagbisita po. Yan, marami po salamat kay Sir Bal Santos Matubang dahil kayo po ang nagsisilbing
huwaran ng mga humanitarian people katulad po namin. Team Kalasan, Team Bubuli, Megalag shout out po. Evelyn PH Channel, good morning. Bukilano Elvin, good morning po, Ate Evelyn. Ayan. Josephine Ibaho, good. Shout out po. Evelyn PH Channel, Megalag shout out daw, sabi ni Ate Jing Lete. Pa-share po ng live, pa-share po. Yan po sila Bicolano Elvin at Arthur Sea. Josephine Ibaho, kamusta sa inyong lahat? Miss you all. Yan, andito po anong lugar ba ito? Francia, Barangay Francia. Tapos, Barangay Francia, Ligaw City. Ligaw City. Andito nga po pala kami ngayon sa Bicol, Barangay Francia, Ligaw, Albay City. Yan. At kahapon po ay galing kami kila Kuya Bal. Then dumiretso na rin po kami rito sa lugar kung saan lumaki si Bicolano Elvin. Yan. Ito po palang si Bicolano Elvin ay isa po palang humanitarian vlogger dito sa kanilang lugar. Dahil nung araw po kasagsagan ng pandemic ay 200 mahigit na bahay ang kanya naabutan ng tagli 5 kilong bigas. Yan, yan lang rin po namin nalaman na hindi pa po pala siya vlogger is nakakatulong na siya ng malaki sa kanyang komunidad. At hindi lang sa kanyang komunidad, sa mga taong higit na nangangailangan at mga kapuspalad. At ang sabi nga po pala, Apo, Caprimo Official sa Pransya po ito, Barangay Pransya, Ligaw City, Albay. Isa rin po pala to si Bicolano Elvin ang takbuhan ng kanilang mga kababayan kapag oras ng pangangailangan. Biruin nyo po yung bahay nila is para rin pala sa yan, pa-share po ng live. Megalag shout out po sa mga nandyan. Apo. Okay po, umuwi po pala kayo. Opo, umuwi po si Bicolano Elvin kasama po namin. Evelyn PH Channel, good morning sa naririto ngayon kay Bicolano Elvin. Mega loud shout out sa inyo. Salamat po. Mega loud shout out po sa lahat na nandito. At Evelyn PH Channel, mega loud shout out po sa Team Bubulian. Ang team ng na walang sawang walang ibang ginagawa kundi sumuport sa mga mabubuting gawain at lalong-lalo na sa mga team nila, mga grupo. V Austria, wow, pa-shout out po sa mga kapatid ko. Sila Joseph, Marihel, Engo, Satur at lahat ng pamangkin ko. Salamat po. Wow, shout out po sa mga kapatid ko na sila Joseph, Marigel. Shout out po. Mega shout out po. Joseph, Marigel, Engo, Satur at sa lahat ng pamangkin daw ni V Austria. Yan, mega shout out po sa inyong lahat. Pa-share po ng live. And po, maraming salamat po sa lahat ng nandyan. Ito pong ganitong mga gawain ay hindi po lang namin ginagawa sa isang lugar, kundi sa lahat ng mga lugar kung saan po pwede namin maibahagi ang aming mga pagtulong sa maliit na kaparaanan po. Dahil ika nga ni Kuya Mel, ang gumagawa ng mabuti sa kapwa ay pinagpapala. Yan. Yan po. At ang ika naman ni Arthur Sea ay tulong-tulong para makakatulong. Yan. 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 V Austria, salamat po Bicolano Elvin sa mga kasama nyo po. God bless. Yan, maraming salamat din po. V Austria. Caprimo Official, shoutout po sa mga
Patinggo family dyan sa Francia. Yan, shout out po. Patinggo family dito sa Barangay Francia. Josephine Ibaho, enjoy kayo dyan mga boss. Yan, salamat po sa pagdalaw at pag-support sa mga ganitong pagbabahagi ng kakaunting tulong. Yan. Sa ngalan po ni Sir Val Santos Matubang, na isang humanitarian people at isang charity vlogger ng Pilipinas. Yan, mega loud shout out Arman Buban, pa-shout out po, on the way pa lang yung Raptor. Shout out po sa Family Falcon. Family Falcon, mega loud shout out po sa inyo dyan. Yan. Ate Jing Leyte 143, Josephine Ibaho, mega loud shout out po. Sabi ni Ate Jing Leyte. Hey, Ate Jen, pakishare! Ate Jing, pa-share daw po. Yan. Maraming salamat sa napakasipag at mabuting membro ng Team Bubuli na si Ate Jing Leyte. Yan. Share Dan, maraming salamat Ate Jing. Good morning Arthur Say, mega shout out, salute to you at sa mga kasama mo dyan. Yan, maraming salamat po Ate Evelyn PH sa full support. Yan, sige po. Yan po ang mga kausap po nila ay mga opisyal ng barangay nila rito. Yan po. Yan. Coordinated po itong mga ganitong event na ginagawa nila. Yan po. Ayan po, napakaraming bata po yan. Otot TV. Shout out po kay Otot TV dito pa sa Amsur. Hello po, Otot TV kuya. Asan ka na? Dadaanan ka ba namin dyan pag uwi? Ingat dyan, ingat. Yan. Ayan, mayroon pa kaming aabutan ng mga senior naman, bahay to bahay. Aabutan po namin lahat kasi marami talagang ginagawa para lahat po maabutan po. Salamat sa nandyan, pakishare naman ng video natin. Video po ni Bicolanong Elvin, pakisupport nyo po. Maganda po talaga ang mga ginagawa. Yan, GL Official and si AJ Idulog. Shout out sa iyo dyan. Ayan, Team Bubuli, siyempre, maraming salamat, lalo na kay Commander Chorbayan. Salamat sa support. And then, Team Kalason dyan, maraming salamat, lalo na kay Madam Ingrata, shout out sa iyo. Marami po kaming natutunan sa lahat po. Hindi po mabubuo to lahat kung wala pong sumusuport sa amin at wala po kaming And then, siyempre, Team Kalinga, shout out sa inyo lahat dyan, lalo na kay Kuya Val Santos Matubang. Maraming salamat po sa nakikita po namin. Ayan, ito na po ang gusto po namin mangyari. Ayan, piding lang po muna kami. Ayan, sa gustong tumulong, ayan, maraming salamat sa inyong lahat. Siyempre, kasama po namin mga officer po dito, barangay captain, kagawad, lahat po, nakaano po sila. Full support. Support po talaga sila. Maganda po ang lugar na to. Makikita niyo po talaga kahit sa kahirapan nandyan talaga sila, nakasupport po sa atin. Maraming salamat sa nandyan, pakisupport naman, pakishare nyo naman po yung video po ni Bicolanong Elvin. Elvin, magpasalamat ka sa mga viewers mo. Ay, hello sa mga kabikulano dyan. Maraming salamat sa inyo, sa mga nanonood sa Bicolano Elvin Vlog. Lubos po ako nagpapasalamat sa inyo. Gagawin namin lahat kung anong kaya namin gawin. Kung anong kaya namin gawin sa vlog namin, sa charity namin, gagawin namin. Hindi na kami magpasalita pang mga pinakamaraming salita. Gawin namin, hindi lang salita, may gawa. Ayan, yun lang. Yun ang pinaka-the best talaga eh. Ayun, Yan, dito na kami. sige. Amo mo. Yan, salamat po Ate Jing sa pag-stay. Yan.
ang napakasipag na membro ng Team Bubuli na si Ate Jing Leyte. Yan. Nagalag shout out sa 7 viewer. Ate Evelyn PH, salamat po sa pag-stay, salamat sa pag-share. Yan, lagi ka rin pong nandyan. And sa lahat ng Team Bubuli, alam po namin, busy kayo lagi. Kaya maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo sa channel ni Arthur Seya. Yan, at kila Bicolano Elvin. Yan. Tayo doon. What? Salamat ka. Hello. Shout out naman dyan, oh. Oh, Michelle. Michelle. Yan. Support. Yan. Yan, Michelle. Ito, taga-Pransya. Ay, Ate Michelle, shout out po, Ate Michelle. Yan. Nakikita po. Hello. Kapwi mo, mega like shout out, sabi ni Ate Jing. Uni Toralde, shout out. Punta naman po kami sa iba. Ayan. Bento TV, shout out, Otits. Kuni Toralde, mega like shout out. Dito sa barangay natin. Punta tayo dito sa Okay, okay, tal. disable. Yung disabled, pupuntahan po namin. Hahateran po namin ng ano, yung mga hindi na po makakapila rito. Shout out! Yan. Ano, pangalan mo dali. Salamat po, Mercy Fernandez. Mercy Fernandez, shout out po. Barangay Francia. Lagi siyang nanonood ng Bicolano Elvin Vlog. Yan. Maraming salamat sa iyo, Mercy, ha. Salamat din sa inyo. God bless. Ayan kay Jel, oh. Jel, shout out naman, oh. Mare Jel po na, shout out po. Ayan po. Ayan, yan. O, di ka pumunta ron, Jel. Sipag ni Arthur, sabi ni Ate Jing. Yan, Ganun talaga, Ate Jen. Sa pagtulong po talaga, ito talaga ang gusto ko talaga na may ginagawa po. O dito siya. Tara. Yan mga kalingap, pagbahay-bahay kami ngayon is May ano kasi siya. May disability na rin siya. Huwag mo po. Si Elvin, maga. Umiyak siya. Dito kami sa bahay niya. Yan, Paul Buban. Si Maria dito, nagkaroon ng ano ng nagkaroon siya ng parang nasa paralyze siya. Parang na-stroke siya. Huwag po kayong umiyak. Masaya po kayo. Ha? Labanan niyo po. Ayan, pinagkanto paano pinasyalan po natin siya. Ito po ay palagi namin sinasama sa mga papitin, Elvin, mga maga? So, hindi ba mo ito sa Inaatira na lang po, no? Inaatira na lang po. Bigay mo kami, no? Bigay mo. Iwanan mo sila lahat. Ayan po, meron po kasing mga hindi makapunta. Kaya inahatira na lang po. Bigyan natin dito. Hindi na Yan, sila Paul nakapagsalita. Buban. Hindi na nakapagsalita. Pagaling kayo. Pagaling. Biyak tuloy. Huwag na kayong umiyak. Naiyak po si tatay na sinatutuwa Laki po. naman itong umiiyak pag dinadalaw namin. Pag dinadalaw siya, naiiyak. Sasasaya, no? Masaya siya. Masaya siya at least, May nakakaalala pa rin sa kanya. Oo. Kahit ganyan na siya. ang iyak niya, kaligayahan. Kaligayahan. Iyak Kasi ng kaligayahan. may dumalaw dyan. Pag may dumadalaw para sa kanya, umiiyak siya. Natutuwa Ayun, siya, no? natutuwa po siya nga kahit paano may pumupunta pa sa kanya. Ayun po yung tuwa niya. First God, siyempre, palakas po kayo. And then, siyempre,
siyempre, huwag nyo na pong isipin yung mga bagay-bagay na nakaka-stress. Nangyari. Pagsubok lang po yan ng Diyos sa ating buhay. Yan po si Kuya Elvin. Hindi lang bata ang inaalala namin, pati Pati yung matatanda. Oh, mga senior po, no? yung mga wala nang kagayahan. Na lumakad, tinatiran lang po. Umiiyak din yun pag dinadalaw namin. Ah, ganun. Sa kanya. Ah. Manoy, muna ako doon. Kasi na si Miko. Oh, Paano si Papa mo na? Noy. Pwede naman kayo man din, Noy. Meron na siya. Ayan, Noy. Balik ka dito. Mamaya. Manoy, ito mo lang kami doon. Hindi po, tay. Salamat po. Ano yun, nag-aantay na sa'yo, Kuya Elvin. Bye, tabi. Elvin, may nakabag sa'yo. Abangan po sa Balik sa airport po siya. Yan. Matagal na siya naging... Kailan siya naging... 22 years na. 22 years? Ngayon, 2020. Mali, buti. 22 anos. Oh, 22 anos na. 22 years old, 22 years na siyang ganito. Yan. Pero ganito parang na-survive pa rin siya. Ang edad niya, no, Yan. 70. Naabangan si Kuya Pa yung Elvin. isa naming ano. Yan, makita tayo sa TV. TV, yan. Sawa niya sa may bed. Salamat, Ikaw City! Salamat sa aming stakeholder na hindi nakakalimot. Yan. Hello, Tijen. Lalo na nung pandemic namin. Namimigay siya ng Jen. bigas, mga Hi, Jen. pagkain. Jen, thank you, Jen. Thank you. Salamat. Ano siya ng Panginoon? Yan, yan, sige. Ulit ang pamimigay. Kumusta tay? Nabangan po Oh, si... sige na, magbati ka na kay Jen. Pumasok. Kasi sa Kay Jen. abangan niyo. Jen, thank you, Jen. Thank you sa support nyo, Jen. Thank you Si so Ate much. Jing, nakababad yan si Ate Jing. Oh, sa lahat na nandyan, thank you sa pag-share. Ayan, maraming salamat sa inyo na nandyan talaga kayo nakasupport. Malaking bagay na po sa amin. Nakakatuwa, nakakawala po ng pagod. Yan, Promise. shout out po sa Team Bubuli, Team Kalason, ang team na sumusuporta sa mga kamiyembro. Team housemate kay Kuya Mel. Thank you Kuya Mel. Ito na po yung mga Mga kaibigan tinuturo nyo po sa akin. Ayan, nagagamit ko na po talaga. Yan. Yan po si Tatay. Yan. Si Tatay, oo. Masaya si Tatay. Shout out daw, sabi ni Tatay. Tay, shout out, Tay. Shout out kay Antonio Bilyen. Yan. Makita ka na sa ano. Sa kanyang magandang asawa na si Elizabeth Villiers. Elizabeth Bilyen. Akala ko si Elizabeth Ramsey po. Yo, yan. Ayan mo si Tatay. Salamat po. Salamat kay Vlog Apo, Elvin yan. Kuban. Ayan. Tay, mapanood mo po tayo sa YouTube to, Tay. Thank you po. Dito na po kami. Salamat po. Opo. Inumin mo na yan sa iyo yan. Ikaw na napalimit ka. Yan, sorry, late. Shout out sa Team Bubuli. Oo nga po, Tijen. Salamat sa pagbisita. Yan. Salamat po sa mga nanonood sa Bigulano Elben. Maraming salamat po. Shout out mo yung team natin, syempre. Team Bubuli, Team Kalason, Yan. Team Housemate, Team Kalingap. Team Kalingap, saka kay Kuya Bal Santos Matubang. Yan. Yun talaga yung ano natin yan, si founder natin. Hindi natin makakalimutan yan. Andyan po sila. Andyan po sila. Sana marami pa tayong matulungan na ma-share natin yung blessing na pwede natin i-share. Yan, salamat Ate Jen. Congrats po sa feeding nyo. Successful Ayun. program nyo. Yan. Tara. Ay, sige po. Salamat po. Punta muna ako doon. Sige, sige. Samahan kita. Tara. Yan.
Tapos na po tayo mag-feeding dun sa court. Tayo mag-feeding. Ano na kami pupuntahan dito. Yan po, yung pogi mo, Papa. Siya. Ano ang pangalan niya? Tess. Si Mylene Pides. Ayan, Shout out Mylene po, Dides. Mylene Pides. Shout out po. Francia po yan. Sabi ni, Nanonood ka din, habi ko. sabi ni John Paul Buban, ano daw, I love pogi raw ni Papa, sabi. Shout out kay John Paul Buban sa aking anak na pinakagwapo. Ah, Yan. sa Saka kay nagmana. Erica may Buban. Siyempre mana sa akin eh. Yun. Asan tayo? Wala tayo dito sa mga fruit packets. Shout out naman dyan. Shout out naman dyan. Okay na? Okay na yan. Oo, okay na to. Ah, sige, sige. Paalam po. Maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta sa Bicolano Elvin. God bless po. Maraming salamat sa inyo. Okay. Ayun na po sila, Arthur Sea. Oh. Pauwi na po. Ayun o, ayun o. Ayun o, ayun o. Ayun o. Ayan. Ayun po sila, Arthur Sea. Ang layo. Shout out po sa inyong lahat. Keep safe. Opo, salamat po. Pa-shout out, Boss Elvin, Mark Anthony, Quezon. Kelvin, magpapa-shout out si Mark Anthony, Quezon. Mark Anthony Quezon, shout out po. Yan. Hello po sa iyo. Cut ko na ha. Okay, Okay po, na yan. paalam.